interrupt tayo. Tinawagan tayo. No interruption. Sinahin mo na. Sa education, eh yung kasi unang pwesto na bankrupt. Sabi ko siyempre, di ba? Ano namang Ano po, hindi na makaprocess. hindi mo makaprocess. Hindi yung ngayon, nagtatagpo ko ngayon. Hindi ma-process yung aking bukas. Yung problema nga natin, mga gigas na yan. Ano ba? Ha? Kayang-kaya mahabulin yun, di ba? Ano kaya? Kayang mahabulin yung ganyang mura naman. Hindi mo na-process yung kayang-kaya mahabulin. Kaya lang, pag hindi mo na-process, Tubo! Tubo! Dati natanong ko sila kung pwede ba yung uhuli-gulugan mo, di ba? Para nakakabawas. Baka Monday, Sunday, bukan. Para nakakabawas. Wala tayong makakausap ng mga stock. kalo. Gigas kasi. Problema kasi gigas ko na nag-lock eh. Ang nagawang kapit ka. Eh, hindi ko na ma-open. Siguro siya tagal, di ba? Eh, siyempre, pag binalo ng sound ko, nakakabayad ako. Siyempre, kasi nakakabayad ako dahil uptaker. Uy! 109. So, kaya 60. Dami dito mo. Ito dito mo ay? Bakit? Ha? Hindi ko alam. Okay, bumili na ba tayo? So guys, ito. Hindi nabasa ko lang. Sundan yung tikip mo. Yung tungo niya na rin, 103. Parang ganun pa yung dugo mo, no? Nagbabago yung dugo mo. Maintain. Wala pala guys, pag 10 na pala yung pera natin. 10 days lang na, tayo. 10 days. Yan, dugo yung nanay, BP ng nanay, 100. Grabe 65. Mababa ka yun. Wait, maintain lang yung dugo niya. BP. Yan. Malapit ko na. Compare 70. Pares lang. Dati ko eh. Nice dati. Saka may nag-complain sa YouTube yung Gcash niya. Ito sa 60,000 na wala. Manood na ako. Oo, di ba no? Napag yun? Sa bangko. Oo. Tapos siyempre wala na. Pinano ng video, no? Sila? Transfer sa kanya. Wala na. Nawala. No? Kawawa naman yung tao. Dapat pinangangakuha ng kita, hindi na nakuha. No? Wala na, siyempre. Siyempre yung mga magagaling kasi ba na? Yan guys, ingat po tayo. Especially mga OTP na yan. Baka nabibigyan natin mga OTP, ingat po tayo. Kaya nga yung iba, pag malalaki, sa mga Cebuana, Palawan, Mas concrete doon. Oo, malalaki na yung padala. Mas okay po. Hindi din sa chika. Si Gcash okay lang, problema yung mga hackers. Yung OTP po ba, alam niyo number man, OTP ka? Isa nag-OTP na, kung ano nakukuha ng hackers. Oo. Ang nangyayari, kawawa mo yung victim. Ako nga, hindi ko alam yung OTP ko. Ako ko lang si Jepo yung may alam. Kaya ka ngayon, 130. 130 over 90. kumain siya, kakakain. Iba pa kung bagong kain, tumataas ang pesto niya. Hindi, tama lang. Eh, kung wala si Jepo niya, hindi pa maayos yung aking. Maganda rin Gcash.
Alam mo yung mga problema. Kasi kailangan, pag automatic, kailangan. Umapasok yung sa problema ang Gcash. Ano nga? Dahil problema kasi yan eh. Isa nga, hindi ko ma-process eh. Yan mga problema. Eh, Tapos minsan kinukuha na ako uli ng litrato ni Jeffoy kasi pinapa-ista uli. Oo, kasi nga po, talagang naninigaw yung Gcash nga. Kaya nga, hindi ako naka-ano. Hindi natin sila. Hindi pa rin siya yung Gcash ko. Okay, siguro, thank you. Ayan guys, so gagawin namin ni Kuya ngayon, ipo tayo. Ilan ba yung ipo tayo nakaraan? 30? 35? So naka-30 kami nakaraan. I-check natin Kuya. Yes, ito Kuya. Okay na yun. Correct. No? Ha? Pero sa amin. Oo, Kuya. Sabitan pa, ha? Ha? Basta lang? Yan. Ha? Di ba lang, ha? Ha? Di ba lang, ha? Hindi natin pwede biglayin yan. Dandanan, di ba? Oo. Okay. Wala lang, di ba? Wala lang. Ayos ba? Oo. Apat na eh. Bilang ano eh. Apat na. Siya. Ano yun eh? Pero may daw sa bagay yung sakit ni balat kahit Buwan eh. hindi wala na kanong itang kaya, wala na kang lasa. Ano? Ang pasi-pasitan. Ala na. Yan. Kumanda ka yan. Atig yan. Hirap. Gadita. Eh. Kaya na po rin ko na patakalahim yung garigags. Hindi yan. Makakain nga eh. Badir. Namakin mo ba? Badir. Apa dia di mana eh? Din.
Good man. Yan. Very good. Hello. Oh. Good. Yan. Tapos, kita paliglan dito. Paliglan pa. Nyaman. Oh. Tuh. Bro. Siyam. Sampu. Ah, ya kan? May bore, may bore. Yan. Arin na ka. So guys, nakakasagot pa na kami guys. So, tsaka natin si Kuya kasi nga. Tsaka yung lower limb na is, siya ay almost 1 year na demonstrasyon. So, hindi natin pwedeng tuloyin sila yung mga joints niya, muscle niya. May mga problema. Malaki ko datan. Datang mo. Yan, schedule. Tatlong mas pa ito. Ah, oh. Okay. Ilan na? Diba kailangan bibilang? Torsi. Kami bilang. Torsi yun eh. Oh, Hindi pa sa mga palungkeng tatay kimban. ini gamitin mo yun eh. Yan. Siya. Shit eh. Yan sila na yung back na eh. Wala rin sa Wow, sila na nilalagayos yan. So pag magagamit kayo nito, kaya makas kayo. Wala ka. Isang. Yung ano natin, suwa natin. Yung power mo. Sige, ano pa? Bilang. Yun. Okay, pa. Yun. Ano ba? Okay. Yun. Okay na yun. Ha? Ayos ba? Test pa wala. Nakabot na. 21. 19 na. 19. Very good. Tayo mo ka. Dahil guys, ang stress ko, may power na. Diba? Ayun, ito mo. Yan! Papakas na ko yan. Diba? Diba? So, pag tinayo kita, kuya, gagawin ka, i-extend mo itong buto mo para mauna ang sanay, ha? Hindi, nakaganong ka na, diba? So, gagawin mo siya. Ha? Pwede. Pwede 1, 2, 3. Ah, diba? Oh, gets mo? Tisin mo lang kuya. Saan gagawin? Oh. Very good. Yan. Diba? Ayan, oo na. Okay. So, pag hindi mo ko tinulong, pag hindi ka, kahit kaya, di ba gano'n ka? Use mo to, gamitin mo to, igagawin mo ha? Para na-exercise yung lower back mo ha? Ito ang tinatawag na tulungan tayo ha? Okay ba?
Tinggal ka. Yan ang pinakamabigat sa therapy natin eh. Inakulong ang di ba? Yun ang mabigat sa therapy natin ginagawa. Upo tayo. Kasi nga, hindi na participate yung lower back mo tsaka yung lower limb mo. So, kailangan patigaan natin. Kasi kung natin ginawa yan, malulumpo ka forever. Diba? Gusto malumpo, gumaling. Ayun. Yes, ka. Last 15. 1. 2. Yan. Tayo. Gano'n mo. Yan. 3. 4. 5. Last step na. Diba? Praise the Lord. Kung may utang, ikabaw ka, diba? Kami na. Kasi hindi na pwede hindi ka makagawa. Kaya kailangan. Hindi na pwedeng biglayin. Importante ako kang magpakasira. Oo, hindi na pwedeng biglayin, diba? Kung binigla mo kasi, patay. Tsaga-tsaga lang, diba? Kaya tama kung kung ano yung set ka. Kante, ako muli, diba? Kaya kung may niyan, yung balik na ko, tinigil ko ang kapte, 10,000 yun. Please wala ako check, ibalik pa siya yung mamu, yun nila. Buta dyan, yung lumandala, kung yung pang pamahain. Kalbog. Ah, Live on to. dahil lang itong Kaya medyo sure na pondo, pero may back. 10,000 niya. Kaya magulit ko na yun. Kulang lang mapamasahin na yung bilhin. Baka doon siya man. Yan. Yan. Alam ba? Last time back mo. Sino pa? Bago, sige. Yan! Oh, sige. Yan! Kuwi ko ka ba? Sarap. Yan! Yan yan ba? Yan. Pagka ko ba? Natin na. Hindi pa ba yan? Very good. Okay. Kinap. Okay. Hindi. Tignan mo. Yan. Pagkas mo pa yun. Oo. Baka fresh ko ba sa batang makakaya ka makabanda ako. Bak, abot-abot na. So, kung di mo nagagawa mo na. Asan yan? Sure. Hey guys, nakita ko yung improvement ni Kuya. Kuya po, natutuwa ko dahil medyo pagdayo namin, naipagal na. Diba? May power wala? Yeah. So, may improvement? Meron na? Okay, very good. So guys, this is our 10 session, 10 days therapy. So, na-improve na ng konti yung lower back niya, naiahon niya ng konti. Yung parang Lumayan mo rin, di ba rin? kami na nakatid dito niya. Wala. Kasi ito file. Hindi matarami eh. Nakapoy pa, lalo na patibig. May maning ugat eh. Matarami dulo eh, kaya kasi plastic eh. Okay ba? Last po, no? Again guys, si Kuya po ay 1 year ng stroke patient. So, hindi po siya nakakalakad. Yan, hindi po siya nakakatayo. So, ngayon po, nakakaroon siya ng improvement sa buhay. May power na. Bak, yeah. So, ito yung mga tawag ng Diyos. Yan. So, lagi niyo pong supportahan po yung aming po ito. Salamat po sa mga nanonood at susuporta po. At siyempre, pakilike and share po, subscribe para makita po natin yung ating almost 1K para umangat po tayo at makita rin tao matulungan. Yan. Siyempre, pag kumikita yung time natin, bangkit mo na yung tutulong mo sa mga kaya friend. Diba? Kaya hindi makausap, walang budget.
Ayan. Sa tulong ninyo mga subscribers likers, kayo po ang uusad sa atin para mabot namin yung mga talagang walang-walang pera. Kasi alam natin yan, may mga stock pieces na walang-wala. No? Pati po talagang nagawa pa ang kalulu, hanapin. Atin. So syempre, we have to reach out that stock patients na walang-wala. Maski na mga konting gamot, konting pagkain, mabibigyan natin yung mga yan. Yan. So yun yung ating next target pag tayo kumita. So pakilang po, paki-subscribe po. Yan. Ito, ginagawa ko to, pinapakita ko na ito kung paano properly magtyaga, mag-cure ng stock patients. Hindi po ito laro. Ito po ay profesyon. Yan. Dedikasyon na mayroon tayong pananampata sa ating Panginoon Diyos. Ayan. That's Kuya Bong. Balat araw gagawin. Amen. Ayan. Sige boss po. Last po, no? O, ito rin. Ayan po. Batay na po siya. O. Kaya hindi mo nagagawin, di ba? O, sige, one. Aso naman. Aso naman. Aso naman. Yo! Mabuti ako yung Grabe yun. O, takot ka. ay mabuti. Hindi na ako magkasakit, Dok, eh? O, sige. O. Sige, ha? Hindi guys, ha? O. Hindi na ako. Oo, sige ba? O, ba? Ayan. Kasi ba? O, last. Hup! Ito ka. O, malapat. O, gagawin. Okay. Kasi ba? Kasi ba? Ano ba? Kasi ba? Kung kainin lang yung apo yun. No. So, yan. Well, back to process. So, dito sa upo tayo, naramdaman ko siguro yung nakaka. Regular. Malaking bagay ba? Dati wala. Ngayon, nakakano na. Diba? May lakas na. May lakas na, may power na. Thank you, Lord. Yan. Itong exposure, may nagbalas pa sa ulit. Yun. Yun, at yan, si Ate Yun at si Ate Sylvia, sa'yo. Meron ng bunga. Yung sponsor mo, sa kapatid mo, mga kuya, sa kapatid mo si Kuya Bong, sa pag-sponsor mo, maraming salamat siya. Binigyan mo siya ng kahalagaan bilang kapatid. Sasabi ko sa inyo ang kapatid talaga, hindi matitiis. Gaya ni Ate Yuli, Ate Presi, Yuli at Sylvia. Ito yung mga taong nahuwaran ng mga kapatid. So, sa lahat po ng mga nanonood sa amin, mahalin niyo ang kapatid niyo. Yan. Pinalo rin tayo. Kalagas mo. Pinangin ka din dyan. Kung Pag-usip ka na, pati nagwag kita na ano. Kita na matching. So, tuloy lang po tayo ha. Goal po tayo. Kasi itong ating ginagawa, nakakatulong sa ating kapwa.